Mga kaihit, maraming salamat at nandito na naman kayo sa aking channel. Kita niyo naman kung sino ang aking panauhin ngayong araw na to. Lagi po siyang hinahanap, lagi hinahunting, hindi lang po mga kaihit na katulad ko, kundi pati yung mga, ano ba, mga... Magics. Ayun, yung mga magics. Sa kanya naman ang galing, wala akong kinalaman doon. Ha? Pero talagang, mamahilig tong magbiro si Sergeant. Amang bida, ano ba, master ka na ba? Ano ba? Stop lang sir. Stop daw muna siya. Pero nag-exam ka na eh, di ba? Malapit ng... Takot na ako sir, naka-advance na ako. Okay. Advance. Ayun. Eh, buti man at pinaunlakan mo ko ngayong araw na. Siyempre sir, malakas kayo sa akin. Ayun, no, thank you. Sige, usapan na natin kaagad. Paano ka ba nag-umpisa as a musician? Ano bang naging background? May pinag-umpisahan ka ba na ano, banda o ano ba? Nung bata ka pa noon? Ayun, nung graduate sir ako ng grade 6, yung mayor, dati naming mayor doon na ano siya, parang siya yung guest speaker, gano'n. Sabi, nag-announce na akong sino yung gusto mag-enroll ng music. Marching band. Pumunta lang sa munisipyo, ganun. Okay. Libre naman lahat. Binigyan ko ng music writing book. Lahat libre. Pati mga instrumento libre. Eh, siyempre, umatend ako. Pag umatend ka pala doon, kinuha ko na attendance, dire-dire ko na yun. Tuloy-tuloy na. Teka muna, saan ka ba galing? Anong bayan? Galing ako sa bayan ng Bustos, Bulacan. Poblasyon Bustos, Bulacan. Diyan ako galing. So, yung mayor ng Bustos, yun ang binigay na... Si Mayor Rob Nito Mendoza. Yan, sa Tarupe. So, umpisa ka, kumbaga, nag-sign up ka. Nung pagka-sign up mo, alam mo na ba kung anong instrumento ang balak mong hawakan? Ay, hindi pa, sir. Pinaihip nila kami. Una ko, instrumento, trumpet. Okay. Siyempre, eh, sabi ng maestro ko na hindi ka pwede dyan dahil sila ang ipin mo. Sabi niya, maghanap ka ng iba. Napunta ako sa bariton. Hindi rin pwede kasi hindi bubilya pala. Lumipat ako sa saxophone. Ayun. Kaso walang instrumento. Kaya naiintay pa ako ng ano, ng dumating ang instrumento. Kaya problema, walang umaalis. Natitibay pa. Ayun, nagtigil ako. Okay. Tapos nung nabalitaan ko mayroong isang kasama namin na nagtrabaho na sa Manila, ayun, yan ako agad, binirap ko agad na yun ang pinunta ko agad. Para makuha mo. Para makuha ko. Yun, naging ano ko, naging saxophone ako. Tapos, siyempre, mahirap ako na hindi ko naman alam gagawin ko doon. Kasi parang late ako eh, parang late comers ako eh. Kasi umalis na nga ako kasi wala na instrumentong saxophone. Oo. Medyo, gano'n na lang ako, parang nag-double time lang ako. Pero may mga nagturo sa inyo doon? Meron si Sir Bienvenido Matias. Siya yung nagturo sa amin. Siya yung umpisa ng nagturo sa amin. Okay. Alto sax kagad ang hinawa ko mo doon, Sir? Ayun, Sir, kagad. Iyon yung unang instrumento ko na talagang nakuha ko na kagad kasi yung mga traffic na hindi pwede sa akin. So, naalala mo ba kung anong tatak nung saxophone na nahawakan mo? Ayun. King. King pero siyempre, mga lumang-luma na yun. Bulok na yun. Tapos, yun nga, sinabi ni ng maestro sa amin ni Benito Matias, ni Sir, sabi niya, pag binigyan ka ng instrumento, pagyamanin mo. Ibig sabihin, pagyamanin mo, mangarap ka na makapunta sa ibang instrumento na mas maganda. Halimbawa, yung alto na magandang instrumento ko, bulok na bulok yun eh. Siyempre, nangarap ako ng mas magandang instrumento. Kaya siguro, nagkaganito ganito yun. Dahil sa pangarap kong makakuha ng brand new, yung mga matataas na klase, nakakuha naman kaya lang nagsawa din. Okay. Ayan, nabanggit mo na rin yung medyo tumarget ka ng magandang saxophone. Ngayon, sa mga panahon ngayon, ano na ba ang gamit mong saxophone? Yung personal mo. Personal ko? Pwede ko anin? Oo naman. Pwede.
Yes, 32. Miis. Bakit kaya natap? Miis. Hindi kasi mga miis eh. Yes, 32 na miis. Ibig sabihin na, ibig sabihin natin ng parang silver, ganun. Silver plated siya. Ito yung nagustuhan ko kasi maganda yung tulog niya kaysa sa parang gold. Mm-hmm. Siguro pakiramdam ko lang yun. Pero para sa akin, maganda talaga itong tunog. Actually, maganda nga yung tunog. Sinample sa akin kanina ni Sarge. Malaki yung tunog niya. Bumabato talaga. Okay. Tapos, maliban dyan, meron ka ba bang ibang gamit na saxophone? Meron, sir. Mm-hmm. Ilan ba ang pag-saxophone na sarili mong pag-aari? Tatlo, sir. Ano yun? Yan naging sa Awa Prima. Okay. Yes, 32 na gold na purple logo. Pero ito na ngayon yung pinaka last ko. Galing ako sir sa Bagwis. Galing ako sa Bagwis. Maganda yung Bagwis. Alam niyo naman na matagal ko rin kinamit. Nanghinayang lang ako kasi siyempre ng presyo niya ngayon. Ipang aarawan mo lang ba siya? Siyempre nanghinayang ako. Ngayon medyo nagipit. Kaya nawala rin si Bagwis. Pero maganda siya. Ang bukilya na ginagamit mo naman, doon sa tatlo, isa lang naman yun eh, o marami ka rin bukilya kagaya naman? Dalawa yung bukilya kong ginagamit. Yung Evertone Pull-Pop Marble, ito. Evertone Pull-Pop Marble, saka yung Just Work ko na M-Swing. Yun yung gamit ko ngayon. Anong kaibahan ng dalawa? Kasi I'm sure kaya nagdadalawa ka dahil may kaibahan yung dalawang yun. Ang mouthpiece kasi, hindi lang naman pag sinabi mong mouthpiece, yun na yun. Itong Evertone para sa akin ngayon, easy blowing siya. Easy blowing. Tapos, hindi siya masyadong metallic. Yung M-Swing naman na gamit ko yung Just Work, ang gusto ko doon, malaking tulong niya. Pag kumasok siya sa video, yung parang may galas siya ng dating. Yung iba yung dating niya. Talagang parang Tumatagos siguro. Parang gano'n. Tumatagos. Pero parang napansin ko yung ligature na gamit mo dito sa Evertone. Di ba pang Just Work? Pang Just Work, sir. Kasi maganda yung ligature ni Just Work. Yun ang gusto ko naman sa kanya. Mapakaganda ng ligature niya. Naiiba yung tunog kasi pag sa ligature pa lang. Talaga may epekto ba? May epekto talaga. Okay. Kasi nung bata kasi ko, siyempre kung ano lang may ilagay. Ngayon, siyempre, medyo may natututunan ha. Ngayon, nakita ko ito. Ito yung ginamit ko. Parang dumalik ang buhay. Parang sumarap ipan. Kapag-testing nga. Pwede. Just work. Pwede. Tapos yung rig na gamit mo. Ayun. Itong rig, hindi sir ako nagpapalit ng rigs. Ang gamit ko lang lagi, yung bando din na kulay pula. Hindi ako papalit-palit, hindi rin ako iba-iba ng size. Kung ano yung size ko, kung ano yung ginagamit ko, doon lang ako. Ano ba size mo? Ito yung bando rin Java na kulay red, 2.5. Nagtetenor ka ba rin or stick ka lang sa alto? Specialize ka na lang sa alto? Sir? Nandito na lang ako sa alto kasi hirap ako sa tenor. Parang pag nag-ipaw ng tenor, parang ang layo ng tunog. Hindi ko siya kabisado. Pati sa soprano siguro? Sa soprano hindi rin ako. Pero madadali silang hipan. Ang problema lang sa tenga ko ba, parang iba yung iba pandin. Alright, so yun po ang mga gamit ni Sergeant Amang. Ang kanyang mga pinagmamalaking mga instrumento. Ngayon naman, pupunta naman po tayo sa practice routine. Ayan po mga kaihip, ibibigyan tayo ng idea kung paano nag-ensayo si Sarge. Paano ba ang ensayo sa araw-araw ka ba nag-ensayo? Oras lang? Ay, dito sa amin, kailangan ko mga alas 8 or alas 7, mag-practice ka na. Mas gusto dito yung magpa-practice ka dito sa loob ng kampo. Mas mainam yung nagpa-practice ka kaysa hindi. Kaya pagkagising ko, inihipan ko na kagad yung sakto ko. Kasi nakapasok pa rin sa akin yung dapat pag nag-practice ka, hindi ka mga nag-brass.
Ganun, sinusunod ko pa rin yung ano, yung tradisyon ng mga matatanda. Sabi, mas mainam daw yun, mas lalapat daw yung buwan dito. Then, yun, nagpa-practice sa mga tatlong oras. Anong ihip ang ginagawa? Scales, long tones ba yan? Hindi ako masyadong maan sa ano eh, sa mga skill eh. Puro long tone lang. Puro long tone lang ako. Katapos, yung mga backing track, doon ako nagsisimula. So mas importante sa iyo yung intonation? Sir. Tapos stretch man sa backing track niya? Kasi ano eh, pag long tone kasi marami kang matututunan din. Yung makakabisado mo yung tunot mo, titito yung buhadura mo, ganun ba sir? Kaya mas marami, mas ma-importante yung long tone. So long tone, tapos baga ano na, backing tracks na yung tunot mo. Yan yung kasi hilig. Hindi ako masyadong mahilig sa actually, gusto ko matutunan jazz, pero hindi ako matutunan. Kaya tapak na lang ako. Wala naman problema. Tapos of course, aside from yung sarili mong personal na ensayo, may ensayo din yung banda kung saan tayo ngayon na gitara. Alam niyo naman siguro kung nasaan kami, no? Kaya, doon sa mga hindi nakakaalam, si, of course, si Sarge, kasama siya sa GHQ band ng AFP. Sa Air Force po siya na naka... Dikit? Dikit ba tawag doon? Branch. Branch, o. Yun, yun po ang branch ng service ni... Sergeant Amang ang bida. Okay, yun po yung kanyang practice routine. Napakasimple lang po. So, pwede niyong gawin mo niyan sa inyong araw-araw na pag-ensayo. Ngayon naman, Sarge, pupunta naman tayo sa pro tip of the day. Siyempre, lagi tayo meron tip. Kahit isa lang, ano bang mabibigay mo sa akin tip? Halimbawa ako. Mahilig lang ako tumugtog-tugtog. Ano ba ang mabibigay mo sa aking tip? Tip? Siguro sa tip, ano lang, huwag mo nang basahin masyado yung pyesa. Kung ano yung pakiramdam mo sa sarili mo. Kung ano yung sinisigaw ng puso mo para tugtugin kung paano siya tutugtugin. Ganon. Kung gusto mong ibahin yung nakasulat, ibahin mo kung yun yung pakiramdam mo sa sarili mo na maganda para sa iyo. Okay, magandang tip yun ha, kasi that will develop your own identity as a player and as a saxophone enthusiast, siyempre. Masarap yung nakikinig tayo sa iba, pero masarap din yung meron kang sariling ginagawa para ikaw naman ang pakinig. Ako! Maraming salamat, Sarge, pero bago pa tayo magpaalam, alam niyo po si Sarge, kaya maraming bisita dito sa kanya, kagaya ko ngayon, nanggugulo ko. Dahil napakagaling na gumawa din ng saxophone, katulad ng ibang mga kilala nating mahuhusay. Pero napakalapit kasi sa akin ni Sarge. Tsaka hindi lang yun, maraming dumadayo pa sa kanya. Baka gusto mo silang imbitahin o pag may problema yung sax nila, sa ka ba nila pwede yung tawagan o puntahan? Kung kayo naman ay taga Bulacan, siguro umuwi ako madalas sa Bustos ngayon. Andun lang ako sa Bustos. Ayos. Yung ang repair mo naman mula overhaul hanggang sa pinakasimpleng bagay sa at hanggang sa pinakakomplikadong bagay na nagagawa na. Ay sir, nagagawa naman. Yun. So kung sakasakaling may kailangan kayong ipagawa, ipa-fine-tune, lalagay ko po yung link ni Sarge sa description sa baba para po alam niyo kung saan niyo siya makikita sa Facebook page niya at saka dun sa kanyang Amang Bida saxophone page, nandun po siya, dun po siya mahahanap. Ayun, mga kaihip, maraming salamat. Napaka-special dahil harapan. Well, so may social distancing pa rin kami kahit pa paano dahil baka mapuna kami. Ano pa naman siya, nasa servisyo pa naman. Maraming salamat po muli. Kung nagustuhan niyo po yung video today, huwag niyo po kalimutan na mag-subscribe. I-click niyo lang po yung notification bell para alam niyo na may bagong video na akong nilabas. At tulad ngayon nito, kasama ko ngayon si Sergeant Ang Bida. O baka gusto mong magpaalam sa kanila, magbigay ng konti mo. Naiiyak ba? Yung anak ko, si Lyres, binabati ko lang. Yun lang. Yun lang. Okay. So mga kahit, maraming salamat po uli. Ito ang Let's Talk About Sax. And susunod po na episode po natin. Sana po, mampanood. Maraming po salamat.